Na-experience mo na ba yung halos wala ka ng tulog kakatrabaho? Gusto mo lang mabuhay ng maayos pero kahit anong sipag mo, parang kulang pa rin. Minsan inisip din basta magpuyat ako, kikita ako. Pero sabi ng Bible sa Psalms 157 and verse 2, "In vain you rise early and stay up late. For the ground sleep to those who loves." Ibig sabihin, kahit gaano tayo kasipag, kung wala si Lord sa ginagawa natin, walang saysay ang lahat. Ang tunay na tagumpay at kapahingaan ay galing sa Diyos. Hindi sa sariling lakas. Gusto ni Lord na maging masipag tayo, pero gusto rin niyang marunong tayo magtiwala at magpahinga sa Kanya. Totoo, kailangan natin magtrabaho, pero minsan sobrang focus tayo sa trabaho. Nakakalimutan na natin si Lord, napupuno tayo ng worry, stress at pagod kasi akala natin lahat nakasalalay sa atin. Pero ang sabi sa Matthew chapter 6 verse 33, "Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added to you." Kapag inuna natin si Lord, siya na mismo ang nagpupuno ng mga pangangailangan natin. At kung natutulog ka ng may kapayapaan, huwag mong isipin na tamad ka. Ibig sabihin lang noon, may tiwala ka sa Diyos na siya ang bahala. Kapatid, tanong ko, papahinga ka ba sa presensya ni Lord o puro ka lang trabaho at pag-alala? Ngayon, alalahanin mo ang sarili mo, hindi lang pagod ay may saysay, pero lahat ng pagtitiwala kay Lord ay may kapahingahan. Kaya bago ka matulog mamaya, sabihin mo kay Lord, "Lord, alam kong hawak mo ang lahat. Salamat sa kapahingaan nang galing sa iyo." Kaya huwag kalimutan magdasal, huwag kalimutan magpasalamat, at huwag kalimutang mananampalataya sa Diyos dahil ang lahat hawak sa Diyos. At kahit matutulog ka pa lang, kapag mahal ka ng Diyos, pagising mo sa umaga, lahat yan ay nakahanda na para sa iyo.